tutugi ng gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta sa ating mga kababag. Sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway tayo ay kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugi ng gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, nasa Miyerkules tayo ng 15 na linggo ng karaniwang panahon. Ialay po natin ang misa natin ngayon para sa ating mahal na Birhen Maria, ina ng laging saklulo. Ialay natin ang misang ito para sa mga intensyon sa araw ngayon, para sa inyong mga intensyon kung narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor, ng itim na nasunan ng Quiapo, ang mga intensyon ng mga nakisa sa atin sa pagitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo, ang mga intensyon ng mga cross-posting ng mga chapels, groups at communities. Idagdag din natin ang ating intensyon para sa paypaan sa mundo at sa intensyon ni Helen Manuel at ni Arthur Pascua. Mga kapatid, sa aklat ng Exodus, nagpahayag ang Panginoong Diyos na si Yahweh na sinugo niya si Moises upang palayain sa pagkaalipin sa Ehipto. Sa ating Ebanghelyo ni San Mateo, sinasabi ng ating Panginoong Hesus na napahayag ang Diyos hindi sa mga marunong at mga pantas, pagko sa mga taong may mga puso katulad ng isang bata. Tayo ay kailangan din na magpapahalaga sa presensya ng Diyos na napahayag sa mga pangyayari sa buhay, sa ating kapwa, sa mga salita ng Diyos at sa iba't ibang mga bahagi ng ating mga karanasan na kung saan nariyan lang ang Diyos ngunit hindi kinikilala. At sa mga sandali na hindi natin siya nakikilala at napahalagahan, at dahil sa ating karupukan at kahinaan nagkasala, dumulog po tayo sa mga Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo Panginoon, kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo, makapangirihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililiwanagan na iyong asahang ilaw ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nanalig sa iyong anak ay pagkaluban mo ng kapagwaksi sa tanang salungat. Sa ngalang Kristiyanong sa iyo'y tinanggap upang ito ay maging pagkatawan ng ganap sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Exodo. Noong mga araw na iyon, si Moises ay nag-aalaga sa kawan ng biyanan niyang si Jethro. Minsan,
itinaboy niya ang kawan pabaktas ng disyerto at nakarating siya sa Horeb, sa bundok ng Diyos. Doon, ang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya, parang ningas sa gitna ng isang mahabang punong kahoy. Kitang-kita ni Moises na nagliliyab ito, ngunit hindi nasusunog. Kaya't nasabi niya sa kanyang sarili, "Kataka-taka ito. Tingnan ko ngang mabuti kung bakit di nasusunog gayong nagliliyab." Nang lalapit na si Moises, tinawag siya ng Panginoon buhat sa nagliliyab na punong kahoy. "Moises, Moises, ano po iyon?" sagot niya. Sinabi ng Diyos, "Huwag kang lumapit. Hubarin mo ang iyong sandalyas sapagkat banal na dako ang kinatatayuan mo. Ako ang Diyos ng iyong mga magulang, nina Abraham, Isaac at Jacob." Tinakpan ni Moises ang kanyang mukha pagkat natatakos siyang tumingin sa Diyos. "Naririnig ko ang daing ng aking bayan at alam ko ang pang-aaping ginagawa sa kanila ng mga Ehipsyo. Kaya papupuntahin kita sa paraon upang ilabas mo sa Ehipto ang aking bayan." Sumagot si Moises, "Sino po akong haharap sa paraon at maglalabas ng bayang Israel mula sa Ehipto? Huwag kang mag-alala, hindi kita pabayaan. At ito ang magiging katibayan na ako ang nagsugo sa iyo. Sa bundok ding ito, sasambahin ninyo ako kapag nailabas mo na sa Ehipto ang aking bayan." Ang sabi ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Panginoon, papurihan, purihin mo kaluluwa. Ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan. At huwag mong lilimutin iyong kanyang kabutihan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang lahat kong kasalanay, siya ang nagpapatawad. Ang anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan, ako ay inililigtas at pinagpapala ako sa pag-ibig niya at habag. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang puon ay humahatol, ang gawad ay katarungan. Natatamo ng inapi ang kanilang karapatan. Ang balangkas niya't utos kay Moises ibinilin. Ang kahangahangang gaway nasaksihan ng Israel. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Magsitayo po ang lahat. Papuri sa Diyos Ama, pagkat ipinahayag niya, hari siya ng mga aba. Aleluya.
Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, sinabi ni Jesus, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihi mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino at inihayag sa mga kaluumang tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang kinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakikilala sa Ama kundi ang anak at yung marapating papahayagan ng anak." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Poong Jesus Nazareno. Nasa Miyerkules tayo ng 15 na linggo sa karaniwang panahon, sa unang taon ng ating pagdiriwang. At ngayon po ang ating tema ay tungkol sa pagpapahayag ng Diyos. Ang pagpapahayag ng Diyos ay napahayag sa kaiba't-ibang paraan. At ang kanyang pagpapahayag na dito po sa ating ebanghelyo ngayon, sinabi ng ating Panginoong Hesus na inilihim na mga bagay ay hindi nakikilala sa mga marunong at matalino bagko sa may paluubang tulad ng sa bata. Ito pong ating ebanghelyo sa versikulo 25, kapitulo 11, ebanghelyo ni San Mateo, ang salitang ginagamit po ay ang salitang apikalipsas. Mula po sa apokalipsis, pagpapahayag. Kasi maraming salita sa Koinokona Grigo tungkol sa pagpapahayag, gaya ng panero at iba pa. Pero ang ginagamit dito ay apikalipsas, na ibig sabihin, ito yung kakaiba na pagpapahayag. Ang pagpapahayag ng Diyos ay meron tayong tinatawag na pagpapahayag na pangkalahatan, na kung saan napahayag ang Diyos upang paalalahanin tayo na tayo nagkasala, dapat magisisi, gaya ng ating mabasa sa sulat ni San Pablo sa Roma, kapitulo 1, verso 18. Ang pagpapahayag ng Diyos sa kanyang mga nilikha, gaya ng ating mabasa sa aklat ng Genesis. At ang paglikha ng tao, at tayo, ibig sabihin, tayo rin nagpapahayag sa Diyos dahil tayo ay nilikha na kanyang larawan at kawangis. Aklat ng Genesis, kapitulo 1, verso 26 hanggang 27. At mayroon ding mga espesyal, katangay-tangi na mga pagpapahayag ng Diyos na ito'y pinapahayag ng mga anghel, gaya ng ating napakinggan sa ating unang pagbasa sa aklat ng Exodus, at mga propita at mga apostolis. Mayroon pong iba't ibang mga daluyan ng pagpapahayag ng Diyos, gaya ng mga napakatindi na pangyayari sa buhay, mga pangyayari sa kapaligiran at ng sambayanan. At pangalawa, napahayag din ang Diyos sa kanyang salita, sa lumang tipan tinatawag na dabar, at sa bagong tipan, logos. At ang ating Panginoong Hesus, siya ang logos, salita, na nagkatawang tao. At pangatlo, napahayag din ang Diyos sa mga tao. Ngunit liban pa sa tinatawag nating mayroong espesyal na pagpapahayag ng Diyos, mayroong tinatawag na divine revelation. Pinakadakila at pinakabanal na pagpapahayag ng Diyos. Ito ang pagpapahayag ng Diyos
sa pamagitan ng ating Poong Hesus Nazareno, na siya yung pinakaganap at pinakadakila na nagpapahayag ng Diyos. Ayon pa sa dokumento ng simbahan, Dei Verbum numero 2. Dei Verbum, Dei, Diyos, Verbum, salita. Ang ating Panginoong Hesus, siya ang salita ng Diyos. At dahil dito, siya ay kakaisa na napapahayag sapagkat hindi po nakikilala ang Diyos na Ama liban lang sa pamagitan ng anak. At ang anak ay ang ating Poong Hesus Nazareno. At ang ating Poong Hesus Nazareno, siya lang ang makapagpahayag tungkol sa Ama at ang lahat ng tinuturuan ng ating Panginoong Hesus. At sa lumang tipan, mayroon pong apat na hakbang ang pagpapahayag ng Diyos. Ang unang hakbang ay ang pagpahayag niya kay Adan at ni Eva na unang mga tao. At ang pangalawang hakbang, noong nilinis niya ang tao, nagpahayag siya ng kasunduan, unang tipan, kay Noe. At ang pangatlo, nagpahayag ang Diyos nung tinawag si Abraham upang pupunta siya sa lupa na kanyang ihanda na maging daan sa pagdating ng Mesiyas. At pang-apat na hakbang ay ang pagbuklod ng mga sambayanan ng Diyos sa pamagitan ni Moises at ng mga propita. Una na pagbuklod nito ay pinalaya sila mula sa pang-api at pagkaalipin sa Ehipto. Ito yung ating napakinggan sa ating unang pagbasa sa aklat ng Exodus, Kapitulo 3, Beso 1 hanggang 12. At pangalawa, ito yung pagkaroon ng tipan ng Diyos na si Yahweh at ng kanyang hinilang na tao sa Sinai na atin pong mabasa sa aklat ng Exodus, Kapitulo 3. At ang pagbibigay ng kautusan ng Diyos na dapat isabuhay ng kanyang bayang hinirang at ating mabasa ito sa aklat ng Exodus, Kapitulo 20 at sa Deuteronomio, Kapitulo 5. Itong pagpapahayag ng Diyos sa lumang tipan ay lalo pang nabigyan ng pinakadakila at pinakamalalim na pagpapahayag ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga sinasabi ni Edward Skelebix, ang ating Panginoong Hesus, siya ang sinauna at pinakadakila na nagpapahayag sa Diyos na hindi natin makikita at ngayon makikita na natin na salitang nagkatawang tao ang ating Panginoong Hesus. At ang ating Panginoong Hesus Nazareno, siya ang tunay na nagpapahayag ng Diyos. At dahil kanya pong binuklod ang simbahan na kung saan tayo yung nagkukumpuni ng mga buhay na mga bato. At ang ulo nito ay ang ating Panginoong Hesus, nagiging mistikong katawan ng Panginoon. Napapahayag ang presensya ng Diyos dito mismo sa ating pagiging simbahan, sa ating pagkakaisa. Tuwing na kapag kayo pumunta dito sa simbahan at nagkaisa tayo sa panalangin ng Panginoon, napahayag ang presensya ng Diyos. At dahil napahayag ang presensya ng Diyos, tayo po na pagpasok natin sa simbahan, tayo po'y yumuyuko upang ito ay ating mabigyan ng pagpahalaga ang presensya ng Diyos. At habang kayo'y narito, huwag po kayong magtulog-tulogan o kung ano ang inyong iniisip sapagkat ang presensya ng Diyos ay narito na dapat ninyo na damhin. At ang presensya ng Diyos ay napahayag din sa ating kapwa-tao, lalo na yaong mga mahirap at nangangailangan. Kasi sinasabi ng ating Panginoon, Ebanghelyo ng San Mateo, Kapitulo 25, Versikulo 40, sinasabi niya, kung ano ang ginagawa niyo sa pinakaaba kong mga kapatid, ay ginagawa niyo sa akin. Napahayag din ang Diyos sa mga sandali ng ating buhay na kung saan mayroon tayong matindi na pinagdaanan. Mga pagsubok sa buhay,
o dili kaya mga pangyayari na kung saan tayo ay masaya at mayroong kagalakan. Tuminsan sa matindi lang na pangyayari sa buhay, ating napansin at binibigyang pansin ang Diyos. Pero sa mga sandali ng ating kagalakan at ng ating mga tagumpay, nakalimutan natin ang Diyos na nariyan rin siya. Kaya sana ating sambahin, ating bigyang pansin at pagpahalaga ang Diyos sa bawat sandali ng ating buhay. Hindi niyo ba alam na pagkagising niyo, nagpahayag ang Diyos sa inyo? Sa anong paraan? Buhay pa kayo, humihinga pa. Ang paghinga ay tinatawag na ruwah. Ito yung paghinga na kung saan ang presensya ng Diyos ay dapat nating madama. Pero ano ang tinitingnan natin ng ating sarili? Kung ano na nangyari sa ating mukha at iba pa? Nakalimutan natin na nagpahayag ang Diyos sa atin tuwi na araw-araw, bawat saglit ng ating buhay. Naway kilalanin natin siya lagi sapagkat nariyan lang siya. Kakapit tayo sa Kanya, huhugot tayo ng lakas sa Kanya sapagkat hindi naman tayo iniiwan ng Diyos. Nariyan lang siya. Dapat nating mahalin, dapat nating paglingkuran at dapat tayo magpapahayag ng ating mga panalangin sapagkat ang Kanyang kandili ay hindi kailanman napapawi sapagkat ang Kanyang pag-ibig ay hindi nawawala sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, ibinunyag ng Ama ang misteryo ng kaharian sa mga maliliit. Manangin tayo sa Diyos na nagpapahayag ng Kanyang pag-ibig sa mga maliit at mababang loob. Dalhin natin sa ating Amang nasa langit ang lahat ng ating pangailangan ng may buong pananalig sa Kanyang mapagmahal na kalinga. Atin pong itutugon, Amang nasa langit, basbasan mo ang iyong mga anak. Amang nasa langit, basbasan mo ang iyong mga anak. Ang simbahan naway, bigyan ng higit na pansin ang mga dukha. Manalangin tayo. Amang nasa langit, basbasan mo ang iyong mga anak. Ang mga pinuno ng gobyerno, naway pakinggan ang mga hinaing at pangangailangan ng pinakamahirap na mamamayan. Manalangin tayo. Amang nasa langit, basbasan mo ang iyong mga anak. Ang mga bata naway makilala ang Diyos sa pamamagitan ng ating pagtuturo at halimbawa. Manalangin tayo. Amang nasa langit, basbasan mo ang iyong mga anak. Ang mga may sakit naway makatagpo ng kalinga at kagalingan mula sa mga taong nag-aaruga sa kanila. Manalangin tayo. Amang nasa langit, basbasan mo ang iyong mga anak. Ang lahat ng mga namatay, naway magkaroon ng kasiyahan sa walang hanggang kaligayahan sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Amang nasa langit, basbasan mo ang iyong mga anak. Sa tahimik, idalog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Panginoong Diyos, gawin mo kaming matalino sa iyong karunungan at tulungan mo kaming makasunod sa iyo sa kababaang loob na ipinapakita sa amin ng anak. Niling namin ito sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Panalangin sa iyong dahambana katulad ng halimuyak ng insensong umaakyat sa kalangitan.
papay at alak na ito, handog ng bayang umaasa, sumasamba't nagmamahal sa'yo. Magsitayo po ang lahat. Manalang di batido upang paghahain natin ay kalugnan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakanibangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay ng iyong sumasamong sambayanan at tanggapin mo ang mga ito para madagdagan ang iyong kabanalan sa mga nananalig na tunay sa pagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin kaparihan, tunay marapat ni kay aming pasalamatan. Ikinalugod mong likain ng sanglibutan ng iyong pinagbabago at dinadarangal sa pamagitan ng anak na kinalulugdan. Kahit utang na loob ng iyong mga itinatangi at ng mga banal, nakapiling mo lagi ang iyong pagiliw at pagkakandili. Kaya kaisa ng anghel si siyawit ng papuri sa iyong pahis sa kalangitan, kami nagbumingi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilohod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukalanta ng kabanalan, kasmita ng Espiritu yung banal, ang makalob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang ko sang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gaya naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Itong kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak at naalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin ng simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga patid naming nahimlay may pag-asang sila'y muling mabuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo inapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos, Ina ng laging saklulo, ng kabiyak ng puso niyang San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si Karangal mo sa pangitan niya anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
sa tagubilin magaling na utos sa turo ni Jesus na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang papatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at talisalat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesus Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayin mo ang pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayin siyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa inyo. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ang mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa piging ng Kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat na tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Binaswasan, inatin.
binasbasan, inatitinialay, buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong patuloy pa rin pong pinaalalahanan ng lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus, dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, ang pagsusot ng tamang face mask. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ng Itim na Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami mga pinagpasalo mo sa piging na banal ay makatanggap nawa ng bungang karagdagan ng iyong pagliligtas na aming ipinagdiriwang. Sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eukarsiya, kayo na sa loob at sa labas ng Nabana, itim sa inyo ng Quiapo, kayo na ugnay, iba't ibang social media platform na kuskusting sa iba't ibang paraan na huwag inyong panalangin ay dinggay ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa lahat ng walang sawang nabigay ng tulong at donasyon sa Quiapo Church. Pagpalain kayo lagi ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kayo ng Pong Jesus Nazareno. Pabaon po sa misang ito. Ang Diyos ay nariyan lang. Kasama natin lagi. Bigyan natin siya ng pagpahalaga na siya'y purihin, na siya'y ating paglingkuran, na siya'y ating ilagay sa ating mga puso. Ngayon na po ang pusbas. Mangyari po lamang itaas bagya, mga bagay-bagay na pasusan. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, na hegmasingin ng cross, ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mong kilingan ang kanan nagsusumamo sa iyo. Makamta na nila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga lamimahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan na may mga karamdaman. Sa pangitan ng binisyon nito na may maalalang pangako ng sa binyag na ikaw ang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglayang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa purihin Diyos. Purihin natin ang ating Pong Jesus Nazareno. Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka na. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nirarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno,